Samantala, idol, karagdagang proyekto para po maibsan ang pagbaha pa din sa Dagupan City. Nakalinya na, nagbabalik, idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nakalinya na ang mga susunod pang proyekto upang maibsan ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Dagupan City. Kabilang sa mga isasagawang proyekto ang ilang bahagi ng Bunuan Gazette. Isa lamang ang Barangay Bunuan Gazette dito sa Dagupan City sa makikinabang sa naaprobahang pondo para sa mga isasagawa pang mga upgrading ng PCC, pavements at syempre itong ating mga drainage system. Isa na rito ang bahagi ng Sitio Maligaya kung saan may inilaan ng pondo para sa pag-upgrade ng PCC pavement at drainage system doon. Ani ng ilang residente sa nasabing sitio, malaking tulong ang mga isinasagawang proyekto upang may maayos na madaluyan ang tubig ulan o di kaya baha kapag nakakaranas ng bagyo. Bukod sa Sitio Maligaya ay kabilang rin sa pagsasagawa ng PCC pavement at drainage system ay ilang bahagi ng Barangay Bunuan Binlok, Bunuan Bukig, Kalmay, Herrero Perez, Lasip Grande, Lukaw, Mangin, Mayumbo at Poblacion Weste. Habang nakalinya rin sa inaprobahang pondo ang installation ng screen metal separators sa mga creek sa Pogo Grande, Pogo Chico, Maluwod, Arellano Pantal at Karaanan Poblacion Weste sa nasabing lungsod. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.